this is my order now that the cabinet end to all and soundly talking for the government to refrain from discussing the West Philippine Sea with anybody. Duterte said in televised, televis televised pa pala to. <laughs> May nagmalaki pa yung kaduwagan ng... <laughs> <laughs> to galing ito mismo sa Presidential Communications Office. So nakita na ko po yung mga comment ninyo, nakakatuwa naman po no, na, ang sabi nyo, panonorin nyo muna tong content ko dito bago nyo kayo makapag-decide kung okay ba tong desisyon ni PBBM na italaga nga po si uh, Teddy Luxin Jr. para maging uh, special envoy of the President of the People's Republic of China for special concerns. So ngayon, sana may explain ko ito ng maayos no, kasi medyo ano to eh, Medyo nakakatawa rin itong istorya po ni Teddy Luxin Jr. So ito, galing ito sa PCO, sa Presidential Communications Office. So ito, ang sabi dito, no. Tignan, itinilaga si uh, Chedoro Luxin Jr. bilang Special Envoy of the President to the Peoples of Republic of China for Special Concerns. So mga ka-Streetwise, ako naniniwala po ako, no, na itong ginawa po ni PBBM na pagtalaga po kay Teddy Luxin Jr., eh magkakaroon po ito ng malaking papel sa mga susunod po na kaganapan pagdating po dyan sa West Philippine Sea, especially sa China. So tingnan muna natin yung background ni Teddy Luxin Jr. So actually, anchor siya ng ABS-CBN no, sa, world, uh, sa The World Tonight. Naalala ko pa to bata pa ako nito eh. So ito, pinanganak siya ng 1948. Oh, tandaan niyo na rin, no? Kaya pala nakita ko sa comment kanina, may nag-comment na sana magpahinga na lang si Teddy Luxin Jr. So matanda na rin pala, no? 70 75 So ito yung background ni Teddy Luxin no. So una, ito yung sinasabi ni Bagong Lipunan na tanga eh. Si Bagong Lipunan yung tanga na mukhang aso <laughs> na nagalit nung tinawag kong pangit. <laughs> so, ang sabi ni ni, ni ni Bagong Lipunan ni Bobong Lipunan na kaya ayaw niya raw po kay PBBM kasi daw ah uh, 80% daw po nang nakaupo sa administrasyon ni PBBM ay mga dilawan. So, ang sabi ko sa kanya, sino? So, wala naman siya pinangalanan. Pero, uh, siguro, kung babanggitin po natin yung naging history po ni Teddy Luxing Jr., dati po siya kasing uh, pre presecretary ni Kurikong. Isang taon nga lang, oh. Isang taon lang, oh. oh. March 26, 1986 to September 14, 1987. So, presecretary pa tawag nun dati. Pero ngayon ata, ano na ito eh? Uh, presidential Communications Office Secretary parang ganun. Bukod nga po dito, ito. Anong uh, 2017 po ay naging uh, appointed din po siya ni, ni dating Pangulong Duterte sa ito na sa, ito sa Permanent Representative of the Philippines to the United Nations. So isang taon lang din. Okay? And then besides that, ito na yung medyo ayaw ng mga tao kasi kay Teddy Loksin Jr. Okay. So nung uh, October 17, 2018, hanggang, hanggang matapos yung term ni dating Pangulong Duterte, siya po yung Secretary of Foreign Affairs. So malaki po talaga yung kanalaman po ni Ted Luxing Jr. noong mga panahon na yon pagdating sa usapin po ng West Philippines noon. So ang sabi ng iba na kasi nababasa ko yung comments sa ano eh, sa report ng mainstream media eh, na hindi raw nila gusto si Teddy Luxing Jr. kasi daw matanda na. And then wala daw itong ginawa nung uh, panahon ni dating Pangulong Duterte pagdating nga, pagdating ng po sa China. So, ayan ang, ay, ayan ang sinasabi nila. So, ang tanong dito, totoo ba? Totoo ba na walang, ang, walang ginawa si Teddy Luxing Jr. nung panahon nga po ni dating Pangulong Duterte? Eh, ayan, ayan ang pag-uusapan natin. Ha. Ah. And then, siya rin po ay, ito, ito yung maganda dito. No? Nung pag din po ni PBBM, na na assigned din po siya sa United Kingdom bilang isang ambasador. Sa hindi lang po nakakaalam ito po yung ginawa ni Teddy Luxing Jr. nung may mga nag pong mga komunista dun po sa harap po ng DFA nung 2020. So panoorin natin to ah. mo para sa protection ng niyo po Sinugod Sinugod ni Teddy Luxin Jr. Kita nyo no ma ma Matanda na siya talaga no 2020 pa tong video na to eh So ang naman ni Teddy Luxin Jr. Nung may naglalaling komunista Sa harap ng DFA Sinugod niya Tapos nasabi niya Sige hupakan mo ako Bugbugin mo ako mga kababayan kasi, itong mga komunista po na to, bayaran yan, so dapat hindi na pinapansin. <laughs> so, doon na tayo sa mismong ginawa nga po ni Teddy Luxin. So, tandaan po natin yung data. Ito, 2021 to, no? So, ang sabi dito, ang ginawa ni Teddy Luxin noong 2021, ito. Three new diplomatic protests filed over Chinese activities in West Philippine Sea. So, ang nag-file po nito, si Teddy Luxin. Manila, Philippines. The Philippine top Diplomat on Thursday ordered filing of three new diplomatic protests against Beijing activities in the West Philippine Sea. In series of tweets of foreign affairs, Secretary Chodoro Luxin Jr. ordered the DFA to file a protest on Chinese radio challenges unlawful issued against Philippine maritime patrols. So nung uh, 2021 po, ito po yung ginawa ni Teddy Luxin Jr. nung uh, meron tayong radio challenge. Kung baka sinisindak tayo sa pamamagitan po ng radyo ng China Coast Guard doon mismo sa teritoryo natin. So ang ginawa ni Teddy Luxin nag-file siya ng, ng diplomatic protest. Okay, at yan po ay pinost niya, pinost niya sa Twitter. Hindi ko na masya hindi ko na mahanap mga ka-streetwise kasi si Teddy Luxin Jr po sobrang active po sa sa Twitter. Sobrang active ni Teddy Luxin Jr sa Twitter. So ito, 2021 pa to, kung scroll down ko to, baka abutin ako ng isang oras. Ang dami niyang tweet, ah, halos araw-araw siya nag-tweet. So hindi ko na po talaga nahanap yung tweet niya na yun. So pasensya na po, hindi, hindi, ko na napakita, pero at least dito meron tayong ebidensya na nangyari nga yun. And then, so ito, nangyari din ito, noong 2021 din, ang sabi dito, Philippines din surrender a single inch of territory in WPS, Luxin. So, ang sabi din po ni Teddy Luxing Jr., hindi daw natin sinuko yung kahit isang pulgada sa China. or so whatsoever kung anong bansa man yan. Kasi madami sila. So, so ito rin po kasi yung ginamit na word din po ni PBBM kung naalala nyo po sa zona niya. Na hindi po tayo susuko ng isang pulgada sa territory po natin sa West Philippine Sea. So, si Teddy Luxing din to mismo, no? Ang sabi dito, We have not surrendered a single inch of territory, nor by word or deed have we weakened, uh, we weakened our right to everything in the West Philippine Sea. And without inviting PT by asking, we achieved an international consensus that the right is with us and might cannot uh, ever take it away, Loxin said. So ang punto ko dito mga kababayan nung panahon ni ano nung panahon ni dating pangulong Duterte ay eh, masyado na ring vocal itong si Teddy Lucsing Jr. about sa West Philippine Sea at nagfile pa nga po siya ng nang complain sa China. So hindi lang yan kasi meron na akong ano eh, meron na akong gustong iparating sa inyo eh. So ito pa. Ito yung isa sa pinaka naalala ko noon eh. Kasi mga kababayan, meron kasing karapatan na magsalita po si Teddy Luxin ng ganito kasi siya po yung DFA secretary natin noon. So may karapatan siya magsalita ng ganito. So ito yung pinakamalupit na sinabi ni Teddy Luxin Jr., okay? Okay. Uh, Philippine Foreign Minister tells China to get fuck out of South China Sea dispute. Okay. Remarks follow Manila's protest for what it calls the illegal presence of hundreds of Chinese boats inside the Philippines 200 mile exclusive economic zone. Ito, ito it, sabi niya, no? China, my friend, my friend pa rin, no? China, my friend, how politely can I put it? Let me see. Oh, get the fuck out Luxin tweeted on his personal account. Yan. Ang pinupunto ko dito mga kababayan, ang pinupunto ko dito mga kababayan, si Teddy Luxin po ay active po sa Twitter. Ulitin ko lang ha, active po siya sa Twitter. Pero eventually mga kababayan, ito po yung catch. So malinaw po mga kababayan dito. <laughs> malinaw po mga kababayan na masyadong vocal si Teddy Luxin nung panahon niya sa DFA. Alam niyo nangyari, alam niyo nangyari. Sige nga. Ito ang nangyari mga kababayan. Okay. At magugulat kayo dito. Ito. <laughs> ito nangyari din ito 2021 kung kailan nag-iingay din po si si, Teddy Luxin. <laughs> Walang yan talaga na to, no? O, tingnan nyo ang dito, no? Philippine President imposes cabinet gag order over South China Sea oh, anong ibig sabihin ng gag order? Huwag niyong pag-usapan. Sino may utos? The Philippine President. <laughs> Sige, basahin natin para makuha, para makuha natin yung narrative. Okay. The move follows strong condemnation from senior minister, including an explicit laden tweet from Foreign Secretary Chidoro Luxin. <laughs> Very good, Duterte. Punta lagi ka. <laughs> ay, naku, ano nangyayari sa bansa natin? Nung no? panahon ni Digong, Diyos ko. Ay, naku. Diyos ko na yan. So, sa sobrang ingay, <laughs> sa sobrang ingay ni Teddy Luxin nung panahon, nung siya ay uh, uh, DFA secretary, ang ginawa ni Duterte, naglabas ng gag order. Tumahimik kayong lahat. wag niyong pag-usapan to. <laughs> so, tumahimik. Actually, hindi. Actually, hindi tumahimik si Teddy Luxin. Pumitik, pumipitik patik pa rin siya ng konti. So, ngayon, ang question ngayon dito, ito yung magandang question ngayon dito. di ba? Karapat dapat ba talaga si Teddy Luxin sa posisyon na to? Kasi, una, nakita naman po natin na aktibo siya. Siyempre, <laughs> gabineta siya ni ni Duterte. So ang mangyayari lang kasi noon, 'di ba? Ano eh, keep of command eh. Tusunod lang siya dun eh. At saka meron pa akong nabasa no, hindi ko lang kasi nasama dito sa slide ko. Ang sabi pa ni Duterte noon, meron siyang gag order sa West uh, sa South China Sea, pero hindi daw po kasali si Panelo. Bukod si Panelo. <laughs> Isipin Ay, nako, ewan ko ba na yan. Diyos ko na yan. O, di ba? Nakakatawa yung kwento ni ano, Di ba? Ni, Teddy Luxing Jr., di ba? Nakakatawa, di ba? So, ito pa pala. Meron pa pala dito. Continue natin, no? Okay. Philippine President Rodrigo Duterte has barred his cabinet from publicly discussing the South China Sea dispute. After several ministers issued strong condemnations of the presence of Chinese vessels inside the Philippine exclusive economic zone. Ay nako. O oh, so ang reason mga kababayan kung bakit po talaga uh, pinatigil 'di ba uh, or naglabas ng gag order si dating Pangulong Duterte dahil nga po kay Teddy Loxeen. So ngayon, ito na. Siguro sa tingin ko okay na to eh. But, uh, continue pa natin, no. In March, hundreds of Chinese boats including maritime militia vessels were spotted at Wishum Reef uh, in the Spratly Islands prompting the uh, rebukes from key officials including expletive laden tweet from foreign from foreign secretary Chido uh, Chidoro Jr. So ang sabi ni dating pangulong Duterte This is my order now that the cabinet end to all and soundly talking for the government to refrain from discussing the West Philippine Sea with anybody do have to said in television television pa pala to mira pa yung kaduwagan wala. Pasensya na kasi ngayon, ngayon ko lang nabasa ng buo to eh. Wala. On Monday, using East government preferred term for the South China Sea. If we talk, we talk but just among us. Wala. Wala.